Idol, kung after po ba ng 12 weeks training mo sa NC is makakuha kaagad ng trabaho or employer. So, share ko lang po yung experience namin sa Vision College. So, before po mag-start, yung ika-10 weeks namin or yung tinatawag na 3 weeks practical OJT is meron na pong in-endorse sa amin yung agency na katayap ng training school na employer. Kasi sila po yung maghahanap talaga ng employer, yung agency na katayap ng training school. So, before po sumapit yung ika-10 weeks is meron na po talagang naka-assign sa amin na mga employer. So, doon po kami magpa-practical sa kanila. Then, habang nag-OJT po, yung ibang employer is nagpapa-accredited na. After ng accreditation, nagpapa-job check na sila and para pagtapos po ng training is makapag-lodge na po ng working visa. So, yung ibang employer naman po is nagpapa-accredited after pa po ng training. So, yun po. Kaya yung iba is late na yung working visa.